Yan ang lugaw kung walang itlog. Pero mas gusto ng mga anak ko ang may itlog. Kaya masarap din. Ang dami o, isang tasa lang yan. Makakakain na good for 5 to 7. Busog, sarap na sila niyan. Lalagyan ko na ng itlog ko. Ayan ang itlog. Ayan, itlog po yan. Ayan na. Ang sarap. Ayan, gusto yan ng mga anak ko.